po yung lugar ni Busmat. So ngayon, paring Melo, Busmat! tayo lang ang ginabayagan. Ay, si Boss. Good morning. Ito lang pala matanda. Luba la. Tayo kay Busmat. Boss! Wajah. Engkau wajah. Wajah. Busma. Morning. Wala sumasagot po yan. Baka saan na tayo napunta yun? Andiyan ba? Tingnan ko. Ito yung lugar ni Smith. Ito, Uncle. Watan. Paano manaamos ito? Ito yung lugar ni Busmat natin. Kepala mo? Ako kung tanong ginawa to, wala ilamin natin. Kaya nga mo? On. Puro lamul-mul tayo nanunang ng kuhay. Ha? Puro lamul-mul. Halo-halo. Tilapia. Ay, sa tilapia, parehas na mulmul yung tatapo. Ay, grabe, ilako yung lamang tan uncle, di ba? Ya, memang. Atay mulmul. Oh, saya Pero mas mabli tilapia sa atang balot. Di mo lang, unatagin mo lang mo mo. Oh, natagi mo li presyo to. Sakit banira mo lo 600. Oh. Turay, bangos. Hindi nandito kami mo kapalo. Ay, sinasama Aliwan per kilo. Di, banira. Pigaran kilo may banyera. Mga 33 sa tumulog. 33. Oh. Ay, ano namin Kaya.